kasi. Napunta ko. Pagtungan ko pa sila, dito nga noong. Bunga noong sa Arbaa, ito nga noong na ikapirin nga doon. 20 days. Ito nga noong sa Arbaa. Tapat na sa So, 21 Why mo? Ika 21. Ika 21 days. Iwan, Arbaa. Uway. Arbaa na o Kamis. na 20. Hindi kang magharibi, hindi ka 21. 21. 21. Tama, mata rin si Stado. 21. Kasi iwan, di starting na tahaki. Sige, start kami din. Ito na iba mo. Makanang natin. Nanog kami sa... Uy, natin. Ato, Kami lang bundo ni Sumo. Ay, na. na Alaw na 30, di rasa di kapag tuloy. Uway. ako bagay kaya Eid al-Fitr na graduitan. Graduitan nun na at na Palini doon na ako lalo na na sukati na at ang mga religion alam niya maapin. Adik bago matimuli na sa Ha? Ana Mumtaz, Ana Jade, Indan, Ana Jade, Isang kaya ang par. Ana Makbul, Ana Panapakabulon. Yung mga day, di ba yung ginawa na kataon na ginawa no, di ba? Api hindi ka agree din. Kapag natin mo, katawan niyo, ito ni agree niyo. Mga naligan nun, di niyo dumaylay. Di niyo dumaylay, so, kiri ko amali sa langit. Saan ni kiri sa inyo? Kaya kagri na niyo ginawa. Kagri na tama na ginawa. Apa yang kita sampai na kagri na ginawa ino, tiyari mo sa mga order. Ditan katawan. Kataw na ito. Ditan magtiri. Lagi lupa lagi may Ramadan. Nakikiri din tanong ginota na ino, ya aksi, ito aksi. Kanya pa ng sirpan ako. Kaya ba ito? Sama na si Tanok Maniman to di pinagawa na ang tawag nun ikalaan siyang kaya Laylatul Qadr. So Laylatul Qadr na kailangan tanong di. Kailangan. Yan yung tuwag yung seminar tayo na po ang tarong gagawin si Jay Altar. Sunday. Na ay Laylatul Qadr ka na baada ginawa. Hindi ka tulog na hindi ka pupunta ng Laylatul Qadr. Dahil nga kailangan natin ang lahat. Pinatulog. Okay. Tatajar ka ginugo manin mo po yadaon na rabang koko matama. Kaya mga nandiyan na ay yamitahan yun na likat yan alawas siya buhigaan, meaning natutulog. Kapag today, tingnan mo na kung pa sila mga 50 kan, malumag 50. O ay ka, ito niyo po sa na dari na lagi mo ito amal ka, pero kung nabalibin o amal at ang yan alaw. Ano sirpan? Taros sama yan. Ano niyo, ano ka na, hindi gabi dito. Oh. Okay. Yan kaya, dito rin ka seminar. Kaya taros nandun na po sila. Oh. Niyay puso. Kagiridan tanong sampai yung taninong yang apa sudah.
Kegeridan tanu so puasa tanu inom ya kapa sudah. Ini dewa suguri jalan di sekarang ismui. Sekarang di ismui kegeridan. Namun miskan ng mga bubay. Pero kegeridan na pada ginawa ko at rin similar na. Para po Ramadan, para sa ini kami sa pagaringka. Ito ini atau nabi ini seminar ka atau review ini seminar ka para ko Ramadan ya bisa sa pagurika lagi mapipigil ka malibela sa pagtimutin mo ko ulan-ulan na Ramadan api sa anak ko din na Ginoo oh nila ako ni Bendo api sa anak ke din na Ginoo ino posisyon ha bagay sa akin na pipigil mo Allah yang mapipigil akan na semua usaha sumantan anak na Ramadan naman. Ayun ang pwede na sa GC at tingin na sana na gini kadiratan na gini kadiran after Ramadan. Kasi ang tingin na ayam mo kada ka Ramadan na ikiran mo Ramadan. May puso Ramadan na kasip mga kuasan ating berusaha. Kaya alhamdulillah, kaya napipigilan nyo na basta ataw sa bubong, ataw sa prayer, ataw sa furo, ataw saya, ada penikuan. Dengan ada mga po ni kanyi na napalit na napiyang isiran, ya kapilkap sa karatas na automatik kami berusaha sa roga. As-i seminar sa Anoba sa pulputo. Berarti ano pa man na si Kuturia man sa tira na pilitan mo sa mga tulong at ang pagpapalitan ng normal sa Biblo sa Anoba. Namun, so yung alam ni kami kasi nila na Manila, kita nilulong sila para palitan ni Biblo pero ano din, kahit yung eskwela, hindi mo masubit yung recognition day, hindi na mo masubit Sobrat lugatos. Niya ka pamanang eskwela, ang pamanang eskwela, ana ay iniyan, ana yung reformiyan, niya ka pilas, kapag Kepakai ada porumtan. dinudin sa kupaya, dinudin sa kuy-kuy, tadi ka mo pa kamu? Kami manijud di mamang balsa porumtan. Oh, ay. Ano ba Pero ito? so Na, kapag sumikat dapat ng mapagay kadot na ka ako na ikipustano sa sumikat ng kadot na yatong tano. Gusto maniwayaw. Kung diniwa imagdang na tanda ko na suligat na naging sa suligat. علامة ليلة القدر وردت في أحاديث نبوية وآثار عن الصحابة ومن أشهر العلامات أجم pagna yatuos sa Laylatul Qadr na yakataron na si Safaus Sama mana Safaus Sama na yakataron Tahu di sini na. Buti. Tunay biya ka tayo ito lagi tunay ito na biya Mamalas. Binega po sa ulan. Di ba? Oh. Hanapan ko si Peter na umiga ng mga palaw. Apilay ka na. Alhamdulillah. Wahudu'ul layla na sugudu inagtarurun. Rumprumum na oh. Iki naman na Laylatul Qadr na pero iki na may aturun sa Laylatul Qadr. Ada putut ke pamunia bebek, sampai putut ke bureso. Alam na ng pagka-stop ng mga malika. Lawan na ng pagka-stop. Takun Laylatul Hadiyatul Mutmainna nasukul sugudoy nagtitak na lagi dulu pernah nanak itu ya kayak dengan cara pernah kanan lagi nah la taqulu shadidatul harri wala shadidatul buruda nasakun sulailatul qadr yakitus kau nak kena bikin kayak wanita nak kena bikin kawan tunai mana tu tunai kita tadi man ke kayu tadi man
Maginan tara. Ditapagutingan na ditapman. Tenggo. Kama na ditapagutingan na ditapman kailangan sumsiyo kita. Kama nakasusunod yun, no. Yuti mana la takulu syadidatul haram. Kama na di ka pagagilan sa mitataran wa ngayaw, wala syadidatul buruda na hindi ka pagagilan sa kanto ang di mitataran wa. Tengok dia wayakan dia namun tak lupa magayang kulay datul. Ada. Yus'arul mu'minu fiha bisakinatin wa raha na sukun sumukmin na kedemian. Apa na yashkurul mu'min kedemu mu'min. Akhir ketua yashkurul mu'minu fiha na sukun sumukmin. Jaya sukira mu'minu. So mu'min na dir pergi kedemu. Tolong. Yung pagiging mo Allah, ayaw mo pagkagdaman mo Allah kung Laylatul Qadr na supyura. Mu'min. Oh. Fiha bisakinatin wa rahatin. Sa ayaw yung mu'min, nasa puso iyan, natitak na, wa rahatin, na puso iyan, natatalo makalimutin kulang mo anong problema. At man na di mo Laylatul Qadr, ayaw hindi kali nagiwalay. Ayaw tidak kalian na suwata iyan, awida kalian na supengkatan iyan, awida kalian na supitra iyan, awida kalian na barang-barang, na awida niyan sa masjid. Ayaw ko na ito sa miyaraot ka sa Laylatul Qadr, na kesiru takakang sa si ipitra na si ipwa. Yan ang isaw mo. Saka no, kesaw sa ito din. Tahu nak sebenarnya no, kesaw ka no din. Kesaw ka, tama no, ito na 50-50 tayo biskulay na ito na kuwan. Ano, kundi saya po maniwala na ito, kanina naging buta siya ganda ni Sama. Ano ba tayo? Minal alamatin masyurati tulong isyamsi fi sabahya bila siya. Ayaw ko nakitus ka sa Laylatul Qadr na makapupunja dunia, na ano ni kapag pangiron sa sugo, na sualungan, na detarong pagkarualungan. Pero niya kaputi-puti na turun, na berpegerian, na nasubukan naman ito tuloy pegerian. Ito mo yung kulay lang ito kada. Wait. Ang tunay na idududo. Kenapa? Kenapa bayang? Nanti perantau. Ada pakudas, nanti pakan dah diudah. Nyari masuk pangan nih. Oh, gitu. Asal kau jumpa Pak Budi Baraina na, sa pangin. Udah cari masuk pangan nih. Pangan nih yung magini. Nama mga pipit dito, nanti pagkajurong ka. Anta ko ka dali. Ha? Ayah pure nakagisulang ng malaikat na alam mo silang titampoy ko pagalitan na lagi kabilo pa kapumanit sila. So sinarong ano nga naka-alangan nila. Pero kinita na so ano nga na, bugin so maawi ka. O na ayah kapag abugiro alungan na andi dun mirampay sa alas 8, alas 9, namiya ka pamanikit ito sa mga malaikat sa langit, namiya ka sila sa alungan. Namiya ka bugin sa alungan. Ha? Ino panay ano man yun, nabiyak ka sakit-sakit na pag-unay kung ano yun yung Laylatul Qadr. Oh. Ha? Di ba iba ito, nabiyak itong tanong ka niya buong gula yun. Yan itong tanong ka niya, wala, tama ka niya ito, natin ang buong Hoy, bo. Sisya sa mga malaikat. Isa din malaikat sa pagtatatan niya. Kemudian enak kado ege pakomo ni Laylatul Qadr. Jadi juga tahu. Apa makado niya? Baik. Nanto no saya taruh sama pembagian kaya penuntutan. Asara dia nung bukan. Kaya naman ano after ko, ito na nangis ka na, hindi yung mag-ugibis ka na ito. Ay, di pati ko. Ay. Ay, kailangan tanong, napakatugot ang tanong.
Ang tao nun, ipag-araw ka ng mayaw sa lima ang dosa niya. Napag-araw ka ng mayaw sa lima ang dosa niya. Ay, taon na doon sa niya. Ayaw na suwata. Oh. Panapalayang anina. Upapagugapilay tanong sa mga nawastan o mga pusutan o pamakapagili rin tawag ang meron mga naulit na ka ng mintay ng mga nawastan na may day kasulawas ka niya puno-puno asiti niya puno-puno lakot niya puno-puno buri iwa ka hindi pero ayaw ka tawin ko na magalis ka ayaw ka tawin ko na review ka pero bigyan siya ka na niya puno-puno ka Sisa. buri nah, niya ko masoramadan kasi ang tanong niya. Ha? Sebut tanong niya. Okay, sabunin tanong Ramadan, nalamuan o lapot na pwede korek. Atau hindi pagunod. Lita. Kenapa? Kenapa hindi pagunod? Jadi ke masak na? Lita. Tangis. Oway, imutuwa. Lita, imutuwa. Mga asiti. Perlu kami yang ditato itu plano kamu na ako ano O, dubilay mo dyan. Nah, Step pero. lagi dengan utusan manusia ani kau mau Ramadan na pagulaban tanong niya na namun utusan tanong na beliau kedoon ketunan ayam bu kedamba dusa nga naging butuh inalita mo palutingan oway inami kedamba agang paganeron na tumutulak ka sa Tunganay ka. ikan guna marangit ka mawaraw kay kapaginay na ang buka pagar mama ikatalo na puginom ka sa pakan ikapat na adin atau manay ka di ganong bitiray kenapa kanu itula ka pero di kanu bitiray paman na may nga na inisnap ka niya na kenapa kanu itula ka di ganong bitiray lagi na nipat, inaloy, ada supuasan yan, susambayan yan, tamat yan, naihaji yan, umran yan, namun, wama din mo Ramadan, nagdig na bilis tao sa kanya sa tinamit. Terus tama tahu ka kaya pa. Oh, ngayon na kayo nga tayo, pilotin ang tanong. Apa ni miaswa kakadia? Rina ako na. Kenapa kami lagi tiga sino? Kenapa kami lagi tiga sino? Sebagin ako ni Uben na napatanong tindur. Inohan na betul sa lubag betul-betul bitiray adlo da. Ha? Kenapa tadi turun? Betul menyerahkan na aden. Aden udah. Sana ko ito. Nah, panapalayan nun rin na ano Allah. Panapalayan nun rin mo Allah na ayaw mo bigo doon na ginagawa. Ibarat sa muli lupa mau na anak pembakar surga na surga dan surga surga sa surga ipaman surga ka surga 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 tinamaikan mo nakasungan o kapasin surga surga amikan garong anak kasungaron oh nalamu ano udah kasuri na pihak surga surga kaya mo din surga kenal ada meron na ino ko di pa surga surga anak sabi na kana puasa ko na dia tatak na haji na umrah ko di ko dito na sa Quran lagi ka ng tasbih Tidak nak kasua, Antoni kasua kan? Tidak rabi kebiatan ada kanu yang mana ni ketolong kasih bumi kobi. Ini ikut pula kan? Tidak dikit pakai bulan muda. Itu kan di pasal ini ngadi pasal desa surga dia titia usaha kau dia bukan nak murah anak kasut mau dia. Ini kasua kan? Dia tinggi nadi me ketolong kasih tinggiran kita, tinggi awal. Itu pakai pasal muda. Sangat. Dito sa luman na mau rin. Isumak ka. Nasi bisa dunia. Pamata dakhalan nar. Yung itulah kan nasanya matay kiran.
Jadi ko narapa. Mga hadis sa iyong ipagalitan. Ay madakla di Ay. makita ka na pumbuwa tao. Saka, kaya ka. Di pa sundo, panilimin na lang ko sa loob. Ay. Paunting na... Nangagusulokan na. Kaya bisulok ko sir, lagi siya minato. Niya kapipya ko niya din sa karunga, kung niya kapipya ko niya din sa watang, kapipya ko niya din sa inaan, naluna, hindi pa sulo. Ha? Natigil na permito to lang, natigil na pyesa ka to nito to lang. Natigil na alakot to na limit mitya, natigil na uwi, madagal na ba, kung sila dito to lang, natigil na giti ka sumang. Awal. La yadkhulul jannata man kana bainahu wa baina akhihi sahna. Basta yung mana nila tawa ala nila ititira. Tanong na tanong, kenapa ditutulak kau? Dia boleh ka no? Kapityaray. Kailangan na di ka nung ibibitere, mata parati ako nyo, kau di ka tulad kinapasaw kayo na tulad. Giti mana masari? Giti mana masari? Al-masari mo huwa an la yatakallama akhahu fawqa thalathata ayyam. Betul na masari, kamilang pa isa 1, 2, 3. At ganun bitiray, makna niyan na iya-chikit luto asulang ano amal ka ko Ramadan na palapalin di pagkidista wala sa alam. Naman yan na, kaya katay mo na miya ka-tirawi ka, at ito mo lista ka lang. Kaya katay mo na miya ka pangwasa ka, ito karoon listaan. Ino to, nakakaala mo, hindi ka mo siya. Makaala mo, hindi ka makaluti, hindi ka makatalo. Ima to na para sigurado so amartano na tiyarima, na para saksita no so Allah, mirirelate no? Inshallah, mirirelate no? Alhamdulillah, nako. Kaya kami nga mamu. Sa putulor ka doon na rin Nasa pulo. Iba di ka pa kayo sa pulo. Di ba di ka pa kayo sa pulo? Kaya bangita. Pero ako na dyan, nasa putulor ka doon na rin Kung di pa kayo mga pagkuna. Basta preler ka sa pagkanaw. Pwede na sa pulo sanggi. Naiba to. Sanggi ko na tingihan yan. Eh, ito na busagi. Ang tawa, kaya rilaan ang tawa doon. Wala, mga pagmagiginiwan din ay... Di mga pulas sila sa Importante na, lang ako. Maganong puluan. Sige na. Manta ba walang yataan mo Maday sa bita. Sanja tawa di maguguma, di kudunan, natatayan na sasanani, nasusuwayan. Anyan pagumanan, aduto ko makatongkot at tigwama. Sarate, sa muli, nasundo katawin ako sa brain, nagituloy. Tama ni Mato, nagituloy. Plano nga bumaripir, gituloy. So inaatay na, nirapin sa ako, na inakaptay na, natama ni Mato. Lalo na plano nga, bumaripir yan. Oh. Ito na, mariripin mo yung sabi. Ano nga may man? Lagi kaya niya ka, how many years adita bili ka sinin na mariripin? Sige, di ba di ba? Oh. Ato na ikamatus sala. Ay ikamatus sala tumitindig na ginasusuwa na was ka. Street. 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 Ato na isang benta mo. So, ulo nga naman yun mo. Tama ni Mato na daw yung pira. Nadinunod ito guys, kaya tutugan ko na pakuko. Ato nga na panuto. Kaya manangyan na, tamang utumani na, dito mo maswa. At ibigay mo maswa sa utumani na, kaya pinuluti ano. Ano ba ito? Igira kuminiro si Imam Asami Allah. Apa itu? Jadi ka pa kay humirot sa sabi ng maulong ng Hamida? Sigu-siga mo, pulpul-puligaw? Pulpul-puligaw? Sama na ito, nahirot ang mga sami Allahu liman Hamida. Oh. Pulpul-puligaw mo din.
Kepedu. Sumamong na iwan yan na Rabbana. Iya temu. Kenapa bersuruhan? Ke pa kadi ka Sama sa lah, di luar sabi ang mau di mana kami dan dia akan dengan kanun si imam. Irma bu. Jadi, naya bukan. Siyempre, di may katawan. Walang malham. Kasih kasih imam. Kami. Kalau sa imaman, sami Allahu liman. Hamidah. Jadi lo kamu Rabbana. Walang Si mama, sami Allahu liman hamidah. Memakinan Allah. Subhan tubun nanti kamu buat Rabbana walakal hamd adna nami rakaka sulang wanuban tuban isbuku tukimam. Oh, nah, mantaba walam yata'allam ilm. So suratul Fatihah tu na tamanina tu na perfecto kata. Ada gua korok na Perfecto na tingin ka Ustaz Jamal. Ha? Ano pa perfecto na di pa perfecto? Okay. Tama na to na. Ayan ka na mapiperfect yan no. Okay. Sa ka na ili ako no. Ili ako ni Will. Apes kami ang iyati di ba mga sa Quran. Sa kanila na yung pinag-iwan na binilang na biyag mas kami sa Quran di kanakan sa Quran. Ang musalang na biyagista nila sa Quran na wala ino ko Quran na magatos na isina ko kumapa sa mga guru-guru. Yati yung kabaw ka Tinder ka tanto ang yati yung Tinder narakan mo Quran. Jadi kata mo Quran bakuro kaya 50%. Owa. Sakan kuimian duduk adla perfecon. Kita perang Quran mo kasi ang kanubian nagabi sa Malaysia. Nadi na mo niya ka perfect. Jadi kena Fatihah. Tama sisa ko Malaysia na adna puntis taro. Oh, magiging ka niya. Ada puntis sa Malaysia. Ayah pihak puntis na namula champion. Na ayah mo pikuntisan niran na miya kabububu ayat na gitu di kira. Ayat na kada kalamay miya ka anak miya ka mga champion na dunia, ya ka mga champion na dunia. Na miya kay dito negeri. Ino yang masako si Sheikh sama dan tingin ana may mga perfecto kami. Na makatatandang ako. Okay, naman sisa Malaysia na ana ayat adir matatawag yung ta wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira. Dan itu ayat lagi dia. Nah, indiru na champion sa Malaysia na pihak akuntisun na pihak kaitito pihak apasok. Itu buat. Ayah penunggu Fatihah di atas. Gimana Fatihah na mati antanu din. Ugay na titik mutan mo bawa aksipan niya. Naman tinita inuto mabubuto wakul Rabbi. Naman wakul Rabbi wakul. Nagyado sula kami beraya ra Biblia wakul Ada sula. Ya ada. Ya kasunod. Wakul Rabbi adkhilni adkhilni sama itu nasudan nambungu na ka na ayat ketundugi na di bawah. Adkhil. Nantinya mana mode nasudan na ayat ketundugi mambuna depan. Mode khala sidik.
وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق. Itu po yung ano niya, bikuntisan ng mga chambre na dito. Pinagyakin dito ang yung kapasok. Pero umrano ito, nala ko ito perfect. Ano ba ito? Lagi-lagi kayo dimimiditero kay Sheikh Samad. Ha? Sakan na naman. Grabe ini kapangin puro ang itiyaginan ni pinagdaanan ng at yung gaya si Sheikh Samad, si Imam, na umang amin sa imbitan na sa ulama apagkakalihin, nagimiditero na murita ko niya. Amia api besok ibu ko ginawa. Oh, ya api besok ibu ko ginawa. Nah, ilan yung man? Dia kaya pulusaitan makapandal sa iya kaya Quran. Wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqi wa akhrijni mukhraja sidqi. Berarti ini mana tu ka sodan nambuno na kan natutulungin na di bawah dan nakatulugin na depan dan nakaputulugin na di atas. Ano man ikapakap bida-bida na sa kutwadari. Oh, nah, pamakalangan lang ikabiti. Dito. Ha? Waqul rabbi ad. Mana a nadita so. Nabunuh niya sudah. Nanto may kaprodakta natanang sa kimutado. Oh. Lagi ya, waqul rabbi adkhilni nah depan mana dulu manudan mudkhala sidq. Nah di bawah mana dulu ayah buat bikuntisan sa dunia. Nah antone kapag kalatak ang asang kutwadan ami atulugin na di atas di bawah depan. Oh, ayah buat kata waktu kaya ro. Dapat apa ini dalam mana tiga di zaman? Suci siapa? Anak anjing no bebek kolektif semua na oh. Kaya ka marano na maranya na lagi importante na miya butiyakin. Asal lagi patah kapitara. Okay, nutuk. Nah, taruh Fatihah. Dia nak melihat no. Ya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nama lagi motoran, nama dia rayu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil. Nah, gugurmu tu apa mana? Iblat tengah kagugin orang kau. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sa kami mas makapapasangon. Saya hindi kami dito pamanggo. Kailangan na perfect ka. Ar-Rahmanir-Rahim. Oh, lagi mo tuaya. Dito talaga lagi mo tuwa. Di bawah ka nagiging kakubol sa di mo tapat ya. Ar-Rahmanir-Rahim. Wajira Rahmanir-Rahim. Ada surah ayat dia. Ada surah dia ada. Lagi roh apa kali kita mon? Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Hindi na niya ako nagkakorok yan naman. Hindi kita lagi. Iyaka. Mga rumah doon. Iyaka. Yan ako. Asal mo ito makakuhan? Asal mo ito makakuhan? Iyyaka na'budu wa asal matasdika musaddada biduni bighairi apa saddada bighairi kunna. So yan, basta testing na kan ada gunanya. Emang ada guna dan dia berarti. Kailangan apa bilang?
iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Satu na yung iya niyo. Kaya. Iyyaka na'budu wa kailangan na giro ka iya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, giro ka ba na napaka ko na nga majararot ka suga. Ikaw to ha? Yaman na. Ha? Hi hu he. Ang kaya po doon. Dito pag-usap ka. Ako ka kira. Nakatolyo kung makinigitan mo Allah, ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mana yan na, yung kaya kapit yan tanong ko Quran na may tubuha kabina sa usipaw kalima. May tubuha kabina sa usipaw harf. Nakiluwa ka dito sa ano mo. Na ano mga sipaw harf? O, yung ito, iyyaka na'budu. Na ibarat yan ang pamana, yung ito, dua nangiraw tapang buat ya dayyan oto pero ano nga sa Allah tates din nga mambuto oh ya dayyan ada tarungan to iya oto dayyan iya nah sama apa ibu biasa butuh saya lagi biar mata lagi biar di atas datang sa mga patihayo. Huwag niyo simple sa Quran. Para tiro na mga huwag niyo simple sa Quran. La iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas sirata. Nah, apa yang dia takut yang ada di dalam sasin itu na disuai. Ina sinala yenga na sina amne ni dingo na kabar sa pipia na ya ni jubininya ihdinas siratal otara ihdinas siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi Atay pa kabar sa bibig lagi mo takuan, si. Ihdinas si. Nauna. Ihdinas si. Sabi niyo kung saan ko karikiwa. Ihdinas si. Naba po na nga ito. Ihdinas sirata. Ihdinas sirasi. Ano na na si? Naman. Si. Ya kalau ada itu dia. Nah, hayya tiga tahun kemudian. Hayya ala Oh, bila hayya ala salam. Kau nak biar di Domini udah. Jangan tanya orang profesi konsumis lah. Ano ba yan? Hindi kaya ka? Ha? Ginagawa natin ang kaya natin. Ha? Sa maabot ng ating makakaya, tigil Na, ikaw ba nang nilalapala? Yan, pamanigan yung manalaw na limang-limang kada. Tunay mana, tunay bida, no fala. Ako pala. Di pala bida. Kaya pala, nasa ka na dito. Pala. Kailangan ako muna tayo ka. Ha, ito, ha. Ito ba ang mga ha? Hayya al-falah.
babasa ng kusangan. Mura, para duduk-duduk niya gitu dia. Ay nagal pala. Dipker po tulano siya. Dipker kita nung siya. Ugot na. Siniputay ko pala. Okay. Ano pa na yan ko na so Allahu Akbar, Allahu Akbar. Akbar. Hindi niya tago sa ikbar. Ang kabata lagi ni. Allah, nakakaya-kaya na kanina. Allah, hindi na lafdul jalala na kailangan naman niya kanala ang ikukuro. At ang lafdul jalala at-tafkhim wal isti'ala. Oto yaman, lafdul jalala, tafkhim wal isti'ala. Yun di lafdul jalala. Eman at-tafkhim na makapal, ang isti'ala na gagamitan sa puro. Allah. Nama itu Allahu Akbar. Allah. Allah. Kita nak tafsir buat istilah. Apa kita ni semua bilang tadi? Atau dia bisa tahu buat ini? Nah, wairil maghdubi alaihim wala manipis di la wala mabel setabot wala manipis nabung kabuto kaka para support wala oke sabab sa simpul-simpul niya gitu wala Soal na naridani yan. At wala tayo pag-usiwa ko. Ituman na ako. Ituman na. Ituman na. Hindi pag nagtakaw pa. Iya. So iba na niya na malutan ng tusik ang Ilan tawa na. Ano ba yung napipigilan ka din na? Berkatan ko mapasan, no. Why? Tato mabubulsol ka nun. Pero hakiurak na itundur na sa mapayang, di ba? Ha? Ano ba din? Na, isilitan mo. Ihiraan na mga kuntis. Kasi masyalim man na Hira na mga kuntis. Ang tunis sa mga pasyente ng sigo sa Hinirap Turkey. mo sa kapitan. Kuntis sa tao sa provincial Quran reading. Hirap tigo sa Turkey. Neno ibibidyo ako mga otak na yan. Inawiran na kuntis sa tao sa regional Quran reading. Inawiran tigo sa Turkey. May katawan ka sa lang. Mau masuk national Quran reading ang gagawin siya. Kaya manalay na UP, University of the Philippines, Rukahidjo, National Pag-ibig sa Turkey. Kagyaan, ay pusat ko na nagagagbuti yan, naging gota kapulan sa niya kung mga butang. Paano palayan na walay niya? Tanong pulo abidyo sa huruf al-hijadiyah na panapalayan na walayan na. Ako man bersenuto na iyatan dua kan o makawawalay at hindi makawawalay sa wala. Ada gitu ya. Nah, mana dia na neno makadilan pasidento ni mga usigan isabat na dimiskan si stadya si na dimiskan mo pamangdo
Kaalangan ng sulukuan yung anak pagkabikir at amalo pagkabatia at na di pagkabatia at na kubukuran ito natin ng mga pakulong suto. Mana niya nakaging binibina, mana niya nasasarago na lang manit mo dito. Diba? Pwede ka pa kayo mula sa madrasa maagad al-rawda al-islamiyah. Pwede ka pa. Kapakay. Kapakay mula sa madrasa al-rawda. Natingin mga ustaya. Yun na kami yun. Kami ko ang gawa ko na mga ibitido. Kami kami sa madrasa na Quran mo. Wala, pinapinagdaran na. Oo, pinapinagdaran na ilang mo lang ano mga suha. Umabuli para doon. Pinakalaga ng pitero, ano din ka po na Ramadan, napagista din ka no, tubutan mo siya sa madrasa sa kadi. Lagi yung kanan, napingko na ni kadi na, nasang silang pundawa ka para maruwi. Oo. Ano ba din? Wala, pag-iyon na doon. Napagista na yun yung mga postisyon. Bibila ibig ka. Wala talaga. Inauro ni mga kamusta. Anak niya bang gawa ka daw na yan. Lagi na ko tigil ko bubuya. Ano nga man nakupuga? O ay, ato na niya, lagi di kayo niyo pririk. Oh. Ay pala diya lagi ko tuwa ko na. Salamun ala Ibrahim. Na ini puja po na lagi-lagi doon dyan lang. Di naman ako nakuha na alila. Oy, nagunian lagi kapati ulo niya no. Dia mau kalimat yang beliau tu, mai dia akan nagkilala ko. Kuyaw na. Kemudian tanto po sa ulo niya. Nakisikian lagi kaya salamun ala Ibrahim inna kadzalika nadzil sinina innahu min ibadina mukminin. Oy. Gumirawa salamun ala Ibrahim. Nanti kita poro ka? Ibrahim inna basta yun nakyatan mo lang na sa puso-puso pero sa mayakin yun. Dia kan ginawa na yun. Sana nasa sinukan ng uladikan next na tapos kita lang. Tanda kau nak yang juga mengenai dia pikiran lagi utap pula dah kau biar kau kedua. Asal pakai sekian. Ada kita. Ada kenapa kau terpikir orang Yusuf betul? Oh ay. Iya, kaya mana dia ni zibi dah asal kita spesial. Tunay sa pisyan. Ay, number 2. Spesial. Waman taba walam yubaddi waman taba walam yabdi ashabahu falisa bidadi. Kata Ramadan dong. Sanja tahu mitubat asu ginawa inya nakataon niya na suruyan. Ginawa inya nakataon niya na taliantaan. Ginawa inya nakataon niya na panyekitian na dimapia. Na ayaw analian na mitubat kuwanga na udinian awata, adinian awaan, adinian sabi debat sumamiga. Oy, basta ayak katawin ka kukudul ka na lebu, na sabi ka sa lebu. Elo to na lebu. Ha? Ako na tinigot to. Naapian lulong takad, naapian to maniga. Na basta ada mistik yan. Anak kalibatan yan. Jadi orang berterua. Ali kasarwa. Ilawin. Ngayon. Beliau kali lipat dia. Atau ni Antoni Katero sa agama. Atay niya yung tulag-lag. Tingin na sige kikarim. Tingin na karat. Tingin na di pagod siya dito nakatulat. O, apeda kamay na yung hindi pangulilat. Nakagiginawa niya, nakarating, ay nagtiro. Waya ginawa niya, namangat na pili. Namin nung inus na niya, kapilitis ka niya.
Nawaya di kayo kulag na mga mudya gini, napia dia kan may lewa ka mag-uniform na, pero nabiyo ka. Ang mar'o ala din kanili. Kaya mga naliyang naswakit marag-isutaw, kaya kakukila na ang kawan na pangligang natin. Naliwanag mo di? Oo, nagito. Kaya mga naliyang na ayaw niya sa Quran, sa surah Quran, na inna Allah la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wala na niya pag hidupan jatah macam itu. So how many years? Ini pa mo siya sa karan mo. Lagi niya niya kal sobra di barabun. Ini kan na barabun. Na iba yo di ka buli na po istay ka. Di nga bu ani di parang ay nga. Iba tuwa na kaya kun dia to kumuro na ko siya. Ada ba tu? Okay na. Ayat itu selalu mengandung siya sa lupa kayak naman na dito siya mo ito may gira. Ha? Naman na makapuna ko sa yakta, sa unakuan na unakuan na dito. Ayat istorya raraga. Na dinir kay ni kalipatan guru ka tanto amada at ialinan ko mga bayar kami. Ha? Api yang pernah bikin mana ini dia PT namanya Radio Siracawan yang kita tahu dan disuku dan kita. Ayah itu diwiran apakah satu mah. Kemudian tinggi lembaga ikut penamanya seminar saya. Kau manis saja dia nasi radio di wana rumah aku na sila di mama gitu tua. Oh. Nah ayah histori rana sepira. Nah. Dia tinggi nakapitan lagi. Benar. Kalau dia tinggi dia tahu lagi. Ini baru lagi lagi utamanya kamu kira itu tak. Karena dia dulu tuh udah. Ada. Dia dulu. Gue lihat tinggi mana ini. Dia dapat tutur dia lah. Kalau kaki sih benar punya pamilya. Nah, buat tinggi kuda makan tinggi soal roda. Nah, dengan pemito kau ada pembela lagi mga bebeya. Ada pagata kasi na sa buhay. Ako kita gira na makali. Imo to tingin na tarong bugo. Ay tingin na niya gito nang imo to sa mga bisi ni mato na tarong bugo ni silang bugo na magariani. Oh. Dahil mana na. Pwede solo mamamya ka ni Marat. Kaya. Kuwanya. Kaya di duty pa na naman ko. Pinalaman. Okay, nasakan na nanay na kani editor ulo. Kaya na kapag imati ka pagulay ko pero ano yung editor ulo. Kaya nag-commit Kaya sila. nanay na dudun ko Benar pa kali siya. alim. Ano yung Si editor Bella. ulo? Nasabab ko, dia perlu yang waktu ko dorong ko. Ha? Na ayah dia ke kiri lah oh, usah ulang. Na ayah dia ke kiri lah. Na apa musik ada, na bentar ko surau. Itu kiri dah. Apa na api yang dia po kasakuran na tatalo sini dulu. Apa nak akan beri jasa na mga mana? Dahil nangaranyan na. Al-Rauda. Dahil nangaranyan na raw. Oh. Ay mana niya na sikat na nakarkan sa Amerika mo pinita pa na. Eh, soalnya na. Dita mabdiri ko nga po. Bata magubang mo sa seminar. Uy, soalnya mga seminar yan. Kaya kasi matawi bubu. Basta tingin naman niya surau dia medyo basta madara medyo magturo. Eh, nakagya pure dun. Uy, pure. Dita mabdiri ko. Pakita-rustano kaya lima. Pakita-rustano ko mga pinagdintan. Ay, di kami nung kasuat. Ha? Correct. Oh, stop. Giti pure. Hindi to kapamang Awal. Tadi kamu tanur manu tuh. Nah, kepira tanur. Ya dua tanur no. Kailangan na basta makipigil na waikan ang pumipili ka sa ginawika. Okay, dahil mato na kapag ilang giginawa ikan o kalango kami matindi ang parangay.
Namun kalau di badannya kami ada lagi humanisa, nang ia pikirian anak ngayon yung Swiss juga na kapilingan hukuman yan. Oy. Lalu bagaimana to sa puso? Oy. Kaya mga niya nakagiro ibang sa puso, nang ia pikiro tawa kapilingan hukuman yan na magubod mata ko kapapatay. So kaya naman kaya nagdaro niya kapya so parang hindi sa katawan. Ito ba tiyo? Kay katalo. ومن تاب ولم يزد العبادة فليس بالتائب. Saja tahu ayah amalia na istidi ini yang bagaimana wayang mu amalkan na sambayang na ayah amalia na sambayang bu na din namanya bergurun na kenapa kamu pilih itu berkuala ayah itu berkuala dan kamu nak pergi nama pilih hubungan datang kita rumah malaikat bagi di atas pikiran ng subhanallah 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 yan ang gila na malaikat alhamdulillah kagi mo tatiya kakangariyo Adam nagugina alhamdulillah niya kakara niya kapentur ini sumpatira nuna umani-mani gila na mapini umani-rano subhanallah alhamdulillah subhanallah alhamdulillah ilairan sa Nabi Ibrahim asyuban dan Ismail Rasulullah takbir mga malaikat Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar nagkasabi siya kambing so ligo Ismail lalu masukkan di Ismail dan dia sundulin nonon kambing kira-kira kita pada apa itu atas ini kira subhanallah alhamdulillah patah itu Allahu Akbar ini kita firman sudah ilaha illallah kainu nah yung dunia na mabibina sa dunia mabibina sa mga pamumunan, mabibina sa mga pangangayaman, nganinjan, na tunjuk iya pakaturun o nagjulanok sampai dunia migulis kanya ni pagpag niya rason, na kaya maala niyan, na kaya pagpag niya bukaan niya sa dunia ada awatian, na la ilaha illallah. Nasunod kaya bukay niya po la ilaha illallah. Subhanallah, sukiyawitin ang waras, alhamdulillah, swadam, Allahu Akbar, so, Ibrahim kenapa? La ilaha illallah sunat juga Nuh alaihi salatu wassalam. Ini apa dia? Nah, sama itu na berhubungan tanah sama. Oman iman itu apa yang oman itu? Kenapa ibaratnya tadi di sini na sebusu simbol ada gitu. Kita lo tanah pada itu di sini, guru pada itu di sini. Nah, kalau sini musawirang di berhubungan tanah natiga kali paguman turun nakadi ay mga ati-ati sa kaya mga mular katuliskin na napulir rumiran oy sumunga sa airport na napulir rumiran sumunga uberko na napulir rumiran na mismo walay na napulir sama musawira ka na ito dati ba ginagapit mo ini musawir tanong ay na mapyo to oy inshallah sultano inshallah nato na miya suwat tinadad na kaya lipatan Tiada ini bu, ini bisa kita. Nasa kwarto ada tauro na langwa na jin na rumiyan. Ay, ruti ng balik. Para di makabalik sa mga syaitan, di makabalik yung mga jin na dito natiran. Nabali yan yung ganda prayer. Wrong. Ada pakaya igira-igira di bursa, datang Ramadan, lupa ka na mga prayer rugi. Dati tali Ramadan, laro mo makakakan, hindi mo natirma. Kaya ikaw mo susunod na tao, ikaw mas kuya. Hindi niya kami pitaras. Okay, napiya tatalo to, Imanto na niyo masutay makan. Okay. Ako na yan po din po sana yan, na ako na bili na wamantaba, walang yugir, kulukaw pa rin sa kita ini. Kaya tanong ka man, saan sa tawat ibu Rasulullah? Walam yugayir khuluqahu tanja ditubal tatibu Rasulullah adinian adinan sududu biitanya paparangenian kado matari masutang putian kailangan na amuan kailangan na anak ini diwabuntan ng istini adin udah diba yang kata itu tuh napaiba-iba sumudal yan upama ka naman yung natawa istidya sumisigan. Bisa kaya dun sa lalaki. Tunggu. Kaya dun sa mura sumisigan. Ito na, mabiyo to di. Ako paano naman yung natawa ko, guguguro ko di.
Apa yang sudah guru? Malaya video ka. Tapi atau di, kaya mapian na anak kaguro ko, na anak kasingaon, na oh, na gitu. Na nagit mo ko, di kaya parang kailangan na paibay mo sa parang hinga. Paibay mo sa parang hinga. Ayaw mga yan, namito na kaswata, na ayaw magusan na kauna, kaya kapag yung bitere kuwata na, o pagiwataan. O ay naku, pagiwataan mo, nakapagpagilo mo, nakasusunod ka. O ay, mga nagigilitera, o ay na, hindi na kukwaro. Anak nila pagidin, hindi po tayo nilitari na pagidin mo kami. Berde isa ka pa, doon yung sarap niya mga karatas. Yung magusukawin, nasaan ako gusakawin? Nasaan ako magukawin niya? Biya dito ko tumuraga, biya discourage, ginakanak na ika, mapapasalit sa langit. Biya ka, hindi ka doon ka. Niya pang doon ka. Amatang wala ka, sa dugo, biya di pengarumarakan. Na sa umama, di pengarumago na, kaya anak desisyon na lang. Lumadugo na. Datang lagi may guru tayo si Syekh Abdul Samad. Sika rumanian na kaya muda-mudaan mata ni dewa tabu na tagin pa niya. Nari, yung kita tagin ko na ko. Nasama sa dikan tawan mo tawag yung butuar niya. Ano Mateo? Ano yun ito? So yung mga yan. Na ato na biya, giba kaya pasalo ko sa gibita limo na oy bitiyarin ka na amya ka bangun sa walay na pintulan ka dahil pala pag-usap na hindi na kung kami mga bangun sa walay nakatawa na natin hindi mga watak pero normal ayaw mo ano din yung mga watak na parang yung mga kumapia Oy, aku dia nak pergi parangai, aku dia makan dari juga. Nanti nasi kami dia pilih, aku tidak di kumawat tapi nak pergi kami ada. Ada kami juga nasi kami mawat ya. Ayo ni suagi tadi di biterai, tidak lagi membusu atau. Ano mula kapi yang mawat ya. Lagi yang mawat nasa bisa pilih na bulog sila na impact din kayo na pilih. Para tayo. Ina yang lamu-lamuan ayaman niya na biyak karangi-rangi ta ina ang buhat sa sabi na pangapatay sa karma. Nakunin kayo di? Na ina ni walang bai ang niya kasabar-sabar na ayang penakaroon manira niya kasabar-sabar ang bubukata nagitipigiran na tangan ang kasakawan ng kadumilingin sa ini malalang-languan aina abu ama amiyak kalalay gugaw kabuwat tasiran amiyak kalalay lakana aduk dikit na ina yang kaalanguan na keruma iya pada yang piktos pada palit mitemu kain betul wala ka buwat tasiran Kasudi suara tak ada mata huruf. Tak ada tanda ka. Itu so itu dan sama laun. Iku anda situ kan. Begini di sabab. Oy, pinakita ka dulu kay ini kay betul wala ka video kata ibiga. Jadi kau pakai kau auto publiko. Kailangan daw perlu ke baru na. Tahu. Bagi tunggu. Masih belum ada. Na kaya rin nila na ako nila, pulila na ako sa rumah. Kaya nila ako pulila, kaya dyan na nila ako pulila. Alam mo ba, kaya kami pulila kaya naman, kasama na yan na on 15 days na 18 feet ang tanong. Kaya naging mo sa Ramadan, kaya pa naging ang tanong Ramadan na sarap mo pala. At ibisa di pero tayo gawa mo. Inom bintin talo di perilay. Agar pakayaan na tutong mga tanong, yung matitimo-timo. Pagkakang mo pala malulumulyo. Agar pakayaan na mato, pagkakang ko, hindi na sa karawan yun yan. Pero hindi yan katawan. Pero pila ito nga na ito malubiro, pero kuraman na. Iya. Kaya mana nila, pergi ko kuwa.
Apa dia kami yang beli dari ibu surga? Lawan na ini kata rutupina cucu Allah. Nah, ay kita rutupun wala na sugugo niya kita na gusto mo niya kita no. Di, dari kena nasa internet ya kan? Kawan, bisa nih stop. Udah bisa nih internet. Palilangutan ko mo ayaw maanan yan ang mga bandaingat sa aligid na ipilang yan dito mo naging po ito at kinagantanaw sa diyan po ito katakapit tundun-tundun naging po ito pagkababian sa Quran kung naging Yes, so ang sallallahu alaihi wasallam Bumi. na umalisan na niya babaya si Sergio kung kaamanan niya na kaya ganyan si Profesor. Naayakalan si Sergio Profesor naging kaya pinag-usir kita na agyan kaya mapia agyan ko na pagkatundugiran. Buwan. Umang pa makagyan kaya pinag-usir kita na agyan kaya kurutanong nami pagi tahu tanwaya si kuam ananya ipagidul so kapag pagi tahu tahu sa dunia na ayam ananya na miya sigurado kanu miya pagtano si isagyan ko pagpakasunod si Kusur karena ubalang mo napakatali na masasawa na mauri na lamang ikubayaan ng Allah at napakatali na masasawa na mauri kaya maknanya napakaroon din ng Allah ano ba napakatali na masasawa na mauri apakaumpro ng Allah subhanahu wa ta'ala dito ba ayak apa ka umpro tanong agkapuatan o siko at kagudaya akaliling tanong karnas asawa na mauri nagyang punta pa magusir sa tanong nagyang punta puro tanong na ayam maanan yan na sultanan at kulugan tanong na dito muhiin bularan na upo asaram yan nagagyan kaya sa baraatan ilang tanong na piyakanan basta mo sa dyan kaya sa baraatan ilang tanong na daat ibon tanong si kung pananabuhay maamagyan kaya puso yan yung pananabuhay isa ba kita wala at pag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 
saja kaya ilmu namanya kan keamanan dia nama meminta terus Allah. وقال ربكم Dah, bakong pagi video. Bakong pagi video. Kata. وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا Era mo eh. يا أكرم الأخرين يا ذا القوة المتين يا رحيم المساكين يا أرحم الراحمين Singa-singa orang teatro cute. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم إنا نسألك الهدى